So yun na nga mga ka-adventure, pupunta muna tayo dito sa may 168 Mall, Dagupan City, upang mamili po ng mga dekorasyon na gagamitin namin sa birthday ng aking pamangkin. Yun o, kasama ko si Mrs. na mamimili. Siya daw kasi mamimili ng kulay tsaka mga design eh. Pumunta na rin po kami dito sa may Star Candy sa may Dagupan City. Bibili po kasi kami dito ng mga candy, ng mga chocolate na gagamitin pang pa-premium sa mga bata. Ang dami pong namimili dito mga ka-adventure. Sobrang mura kasi mga bilihin dito at saka madami ka rin pwedeng pagpipilian. So yun na nga mga ka-adventure, ito na po yung mga nabili po namin. Ilalagay na rin namin to sa loft bag upang pang-pa-premium at saka pang giveaways. At ito na nga mga ka-adventure, dadaan muna tayo dito sa may Goldilocks San Carlos para mamili ng cake. Ang nagpabili at sponsor po ng cake ng aking pamangkin ay ang kanyang tita Rupa. So yan na nga mga ka-adventure, dito na po tayo sa San Carlos City, Pangasinan, sa bahay ng ate ko. Kasulukuyan na po silang nagtatanggal o nag-aalis ng balahibo ng pato. Nagtatatad, naghihiwa na rin po sila ng mga laman. Agay, may nakita ko. Hoy, makikain po tayo ng mangga. Tara, kain tayo ng mangga mga ka-adventure. Para mabilis matanggal o maalis yung mga balahibo ng pato, kailangan muna nilang ilublob sa mainit na tubig. Ang isa't isa'y mayroong Para matanggal yung mga balahibong hindi matanggal-tanggal, yan kailangan po natin painitan. Yan, shoutout nga pala po kay Roderick Pedlawan, yung nakatuya. At sina kuya po na naglilinis po ng pato. wala ay di ba't sayang naman. At i-shoutout na rin po natin ang ating dalawang pumangkin na sina Janjan at saka si Ranran. At i-shoutout na rin po natin yung mga danigingding nating mga pamangkin. Oras na po ng pananghalian mga ka-adventure. Tara, kain po tayo. Ano kayong ulam po namin ngayon? Tara, silipin po natin. Wow, awa! Ang sarap pala ng ulam po namin. Tinulang nitib na manok. Mayroon din pong munggo o balatong punong-puno ng sili. Mabubusog na naman ako nito mga ka-adventure. Sana all! Yan po rin po ang aking isang pamangkin, si Renren, at saka si Jana. Kanya-kanyang pwesto na ito mga ka-adventure para kumain. Hahayaan mo ba? Ayun o, shoutout na rin po pala kay kuya. Sumasayo pa at napapakinding-kinding habang nagluluto. Magluluto din po pala kami ng bilo-bilo o di kaya tambong-tambong. Ito kasi yung pinakamatagal gawin dito. Kaya ito, nagtulong-tulong na po kami para bilugin. Ayun o, tapos na rin pala silang nagluto ng spaghetti. Nakaready na rin po ang mga ingredients na gagamitin sa pagluluto ng pansit. Sayang naman. Natin tila makailan lang. At So yun na nga guys, kumukulo na po ang ating bilo-bilo o di kaya tambong-tambong. Baka sabihin nyo, nagbibideo lang ako tsaka makikikain. Kaya ayan, subukan na rin po natin mga halo-halo ng ating bilo-bilo. Nakakapagod din pala. Ang init. Diyan sa inyo, anong tawag nyo dito? Ito, malapit na pong maluto mga ka-adventure. Yan, halo-haluin na rin po natin yung niluluto nilang adobong pato. Ito na pala yung paborito kong aso. Nasa tuwing pumupunta ako dito, sinusalubong ako. Ubod ang lambing nito mga ka-adventure. Simon pala ang pangalan nitong aso natin mga ka-adventure. Ayan, simulan na natin pong magdekorasyon. Ayusin na rin po natin yung mga lubong ikakabit natin. So yun na nga mga ka-adventure, na ikabit na namin yung ibang mga dekorasyon. Mukhang nakaluto na po sila ng ating paborito. Ang ating paboritong Shanghai. Kukuha po tayo ng isa mga ka-adventure at tikman po natin. ulangat ako. Ang init pala mga ka-adventure. Bagong luto pa pala ito. Ang dami din po nilang alagang manok dito at mga pato. Masarap itonola, iadobo at ikaldereta. Yun o, nakaready na rin po yung pabitin, yung palaro natin mamaya. Dumarating na rin po yung mga bisita. Nag-iihaw na rin po tayo dito ng hito, pampulutan mamaya. Ayan, luto na rin po ang ating adobong pato. Mag-ihaw na rin po tayo ng bangus. At ito na nga mga ka-adventure, yung hindi natin mapapahindian. Mukhang mapapalaban tayo dito mga ka-adventure. Tara, shot po tayo. Isang tagay sa tagumpay. Ay, naku naman yan. Oh my God! Wow! Ay grabe, swabe. Gumuguhit siya talaga sa lalamunan. Sana all. Ayun o, malapit na rin po palang maluto ang ating pansit. Shoutout ko nga rin pala si Ate Pat. Siya po yung tagaluto po namin dito. Masarap magluto po yan. At ito nga pala po ang ating birthday celebrant, si Yan Yan. Siya po ay magse-celebrate ng kanyang 7th birthday. So ayun na nga mga ka-adventure, umpisa na po natin ang palaro.
Nakakawis yung mga ganyang palaro mga ka-adventure, ano? Tuwang-tuwa at ang saya-saya ng mga bata. Sa ibang lugar ginagawa pa ito, pero sa ibang lugar hindi na. You know, ang sabi natin, bata lang po ang sasali. Pati mga isip bata, sumali na rin. Ayan, sumali na po ang lahat. Hambulan na! At meron pa tayong isang laro mga ka-adventure. Ito yung tinatawag nilang palo sibo. Pero banga naman po yung nakasabit eh. So hindi dapat talaga palo sibo dito, kundi palo banga. Tara, panoorin natin. Go! Ayan, game! Hahahay, ang saya-saya naman. Nag-enjoy po yung mga bata. Kantahan na po natin ang happy birthday ang birthday celebrant. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Yay! Blow the candle na! One, ito, isa! Isa! Yay! Palakpak! Yahoo! Tara mga ka-adventure at silipin na po natin ang kanilang mga handa. Ayun na, meron po siyang cake na 3. Meron din cupcake. Meron din saging, yung bunga niya, hotdog. Ito yung paborito ko, may Shanghai. Andyan na rin po yung latik at yung niluto nating bilibilo kanina. Kasama na rin po yung pansit na pampahaba ng buhay at spaghetti. Hindi talaga nawawala ang bibingkang latik dito mga ka-adventure. Yan, meron na rin pichi-pichi. So ano nga pa ba ang niantay natin mga ka-adventure? Kainan na! Awat lalamot! Huli yung mga sisiba ng Shanghai. So yun na nga mga ka-adventure, kakain na rin po tayo. Siyempre, ang una kong subo ay para sa inyo. Ay, ang sarap talaga makikain, lalo pag libre. Awat mga ka-adventure. Kaya kung meron po kayong handaan dyan, birthday party at iba pa, i-PM nyo lang ako, i-message nyo lang ako. Basta malapit, agad-agad akong pupunta. Charot lang. Mapapasana all ka na lang talaga eh. Sana all! Again, maraming salamat po ulit at happy birthday po sa aking pamangkin. Naway lumaki ka ng mabait, mapagmahal sa kapatid at sa mga magulang. Maraming salamat mga ka-adventure sa panonood. Kita-kits na naman po tayo sa mga susunod na okasyon, kainan at handaan. Awat!